Ako si Popoy. Welcome to Mang Jose Online TV. Ang channel na nagtuturo ng mga tips, tricks at mga tutorials. Sa video natin ngayon kasama natin si Sir June Aggan sa pagtuturo sa team kung paano gumawa ng school logo. Hahatiin natin ang video natin sa 3 video para hindi humaba ang ating tutorial. Mula sa how to create school logo in Photoshop, then sa PowerPoint, at sa CorelDRAW. Let's go, nasisimulan na natin. Hi, ako si June Aggan, welcome back sa aking channel. Kung wala ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, kunting favor lang, paki-click ang subscription button at click mo rin ang bell button para ma-notify ka at ma-update sa mga bago kong video. Ngayon gagawa tayo ng school logo gamit ang Photoshop. Mahalaga itong topic natin ngayon dahil marami pang mga school at churches na wala pang logo. Buksan ko na ang ating Photoshop at sundan nyo na lang ang aking cursor. Kung mabilis para sa inyo ang tutorial natin, pwede nyo namang i-pause at i-rewind. Okay, let's start. Nandito na tayo sa Photoshop. Just follow my cursor. Ayan Sir June, salamat sa natapos nating logo making lesson gamit ang Photoshop. Sana may natutunan kayo sa ating video ngayon. Abangan natin ang sunod nating tutorial ang paggawa ng school logo ulit pero gamit ang ating Microsoft PowerPoint. Kung nagustuhan mo ang video natin, bigyan mo naman kami ng thumbs up. At mag-subscribe ka kung hindi ka pa nakapag-subscribe at click the notification bell para maging bahagi ka sa aming tips, tricks, and tutorials. Hanggang sa muli!
Godspeed. At paalam. Thank you for watching Mang Hosey Online TV. Don't forget to like this video and subscribe. See you on next episode.